Hi guys! Welcome back to my channel. And for today's video, guys, magdi-DIY tayo. Ang i-DIY natin for today is DIY facial scrub using tea bags. Kasi kagabi guys, is nagtsaa ako. Nanghihinayang naman ako itapon yung mga tea bags na to. Kaya nag-research ako ng pwedeng gawin dito na skincare. And talagang may benefit naman pala talaga yung mga tea bags na to sa skin natin. Kaya naisipan ko siyang itabi muna. Nilagay ko siya sa ref. And ngayon, gagamitin natin siya pang gawa ng facial scrub. So, hahaluan ko din siya ng petroleum jelly para habang nag-exfoliate tayo ng face is nagmo-moisturize tayo. Kung gusto mo malaman kung paano ko gagawin yung skincare, then just keep on watching. So, start na natin yung skincare natin. And, kailangan natin ng bowl. Dito natin i-mix yung petroleum jelly natin saka yung tea bags. And, ito, dalawang tea bags to. Tapos, ito yung petroleum jelly ko. And, kumuha na rin ako ng teaspoon panghalo. So, ang gagawin ko ngayon is, bubuksan ko to, tapos, ilalagay ko siya mismo dito sa bowl. Meanwhile, guys, yung black tea pala na to is, yung brand niya is ito, yung Lipton Yellow Label. And, ni-research ko kung ano yung skincare benefit nito. And, na-research ko sa Google is, guys, yung black tea is nakaka-reduce siya ng redness ng face natin. Pwede rin siyang gawing astringent kasi yung black tea is may astringent property siya. Pwede mo siyang gawing toner. Pwede mo siyang haluan ng honey. And, ngayon, wala kasi kung honey dito sa bahay. Kaya, ang naisip ko is itong petroleum jelly kasi nakaka-moisturize din naman yung honey. And ito nakaka-moisturize din naman to ng face. Pwede rin naman siyang i-apply sa face. Nabasa ko rin guys sa Google na yung black tea is nakaka-reduce siya ng acne spots. Saka nakaka-reduce din siya ng uneven skin tone. Diba nga guys, meron siyang astringent na properties. Napapa-cool and napapa-tighten niya yung mga sensitive na skin. And addition guys, na-research ko, nabasa ko rin guys na nakaka-kill siya ng infection sa skin. Nakaka-reduce din siya ng pimples. Nakaka-reduce din siya ng mga mimic na wrinkles natin. Naka-help niya yung skin natin sa premature aging. Nakaka-whiten siya ng skin. So, yun nga kung gagamitin natin siya pang scrub, nakakaputi daw siya ng skin. So, ngayon itatry na natin kung anong magiging effect sa skin ko. So, ito na guys yung ano natin na inopen ko. Yan. Lalagyan ko siya ng kaunting ano. Yan, mga ganyan lang. Yan, ilalagay natin. Yan. Yung dulo ng kutsara yung ginamit ko. And then, haluin natin. So, malamig yung mixture na to kasi galing sa ref yung mismong tea. And gusto ko rin i-try ito kasi hindi maganda yung condition ng face ko ngayon. Nagkakaroon ako ng dark spots. Pero karamihan naman dyan is mga dry na pimples. Ito active pimples. Yung mga nandito naman is dry na yan. Ito rin active. Kasi katatapos lang ng monthly period ko kaya ganyan. Yan na siya. So, I think okay na to. Start ko na siyang ilagay sa face ko. And by the way, before pala kayo mag-apply anything sa face nyo, siguraduhin yung malinis yung mukha nyo. Tapos, yung kamay nyo, kailangan malinis din para hindi tayo magka-breakouts. So, kakamayin ko na lang siya, guys. Messy nga lang yung mixture na to. Pero, makakatipid kayo pang exfoliate ng face. As of now kasi guys, nagbabalat din yung face ko. Kaya, maganda to. Pang exfoliate. Para matulungan niya yung face ko para maging even yung skin tone ko. Tingnan natin dito. Ang dami pa. Exfoliate muna natin yung face natin before natin ibabad. Bababad ko to for about 10 minutes. Wala namang pangit na amoy. Amoy tsaa lang. And yung ano natin,
petroleum jelly. Wala naman din siyang masamang amoy. Scrub. Yan. Habang wala tayong ginagawa sa bahay, kuha tayo ng skincare natin. Kahit di na tayo bumili sa labas. Kasi ako ngayon guys, dito sa bahay namin is naiinip talaga ako. Wala akong magawa. Kaya kung ano-anong nare-research ko sa Google. Saka skincare is life kasi. Kahit nasa bahay lang, kailangan alagaan natin yung balat natin. Nakatulong din siya sa eye bags. Lalo na pag yung yung mismong tea bag mo is malamig, pwede mo siyang gawin as yung compress, parang ganun. Ingatan nyo na lang na hindi malagyan yung mata natin. Gusto ko rin lagyan yung ilalim ng aking baba. Leeg? Pababa to leeg. Yan. So, walik muna natin yung face natin. Para matanggal din niya yung mga dead skin cells. Para maging, kumbaga, is bata yung skin natin. Kailangan guys, kahit nasa bahay lang tayo, naalagaan natin yung skin natin. Kasi, kailan pa ba natin yan naalagaan? Now or never, di ba? Bigyan ko na din to. Kung magkadumi-dumi naman ako, magpapalit na lang akong damit. Dapat sinasama rin natin yung leeg natin. Kasi yung leeg natin, guys, is yung mabilis tumanda sa skin natin. Papalang ko na siya dito. Tamihan ko na. Ito din. Tutuyuin natin ito ng 10 minutes. Tapos babanlawan. I think okay na yung nailagay ko na yun sa face ko, guys. And ngayon, tuyuin ko yan for about 10 minutes and babalikan ko kayo. And guys, after 10 minutes, nabandawan ko na yung DIY na face mask natin. And ngayon, punasan ko ngayon yan ng tissue. And nagpalit na rin ako ng damit kaya nabasa ako. By the way pala, sinabon ko yung face ko kasi madulas yung petroleum jelly. Kailangan sabunin natin yung face natin para talagang malinis siya. And nararamdaman ko naman ngayon na malambot yung face ko kahit na sinabon ko siya. Hindi siya yung tipong nag-dry. Tapos, napansin ko na parang naging glowing yung skin ko. Unlike kanina. Ganda, ang ganda rin. Ang ganda nung ginawa nating scrub. Talagang natanggal niya yung dead skin cells ko. Yung nagbabalat-balat kanina sa face ko. Ganda siya, guys. Hindi siya nakaka-dry. And kahit na-exfoliate mo yung face mo, talagang malambot siya. And make sure nyo lang na talagang malilinis nyo yung face nyo. Sasabunin nyo siya ng ginagamit yung facial wash. And then, yun lang. Huwag muna kayo mag-toner. Ay, maganda siya. Tuwa naman ako dito sa ginawa nating face mask. So guys, marerecommend ko yung ginawa nating face mask. And sana nakatulong din itong video ko sa inyo. And kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, make sure to subscribe to my channel and hit that notification bell para notified ka rin every time I posted a new video. So guys, I will see you on my next one. Bye!